Ganyan po mag-energize ang coil, mga kaibigan, ng relay. Ayan po, oh Ayan. Pag sinupplyin mo yung 85. Okay, mga kaibigan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito ay mag-testing uh, tayo ng relay. Kung paano natin malalaman kung buo pa ba siya o hindi. So, meron tayong relay. Apat ang paa. At meron ding lima ang paa. Okay? O, at yan o, makikita mo yung coil. Okay, so titistingin natin to mga kaibigan. At meron ding maliit. Ito, testingin din natin to para malaman natin kung buo pa o hindi. At saka mga kaibigan, shout out, pala kay Chief Auto Garage. Uh, sana panoorin nyo rin po ang, ang, ang kanyang video. Uh, marami tayong matutunan. Okay mga kaibigan, um, umpisa na tayo kung paano mag-check. Tikin na natin itong mga relay. Itong maliit at saka itong dalawang malaki. Itong malaki, apat na paa at meron ding lima ang paa. Okay. So, checkin natin na mga kaibigan. At gamit ko yung battery. Ng battery ng sasakyan. Multimeter. Okay. So, mga kaibigan. Itong apat na pa isinulat ko sa band paper para maliwanag. So ayan oh. Yung nandito sa baba 30. Ito 'yon. At ito na nasa taas 87. Ito 'yon. At ito namang sa kaliwa 86. Ito 'yon. At ito namang sa kanan 85. Ito po 'yon. So Pagtining natin yan mga kaibigan. Uh, kuha muna tayo ng resistance check. Chichik natin tintong terminal IT5 tsaka IT6. So dito ang IT6, kaliwa, ito naman sa kanan ay IT5. So tingnan nyo mga kaibigan kung ilan ang resistance o kaya kung buo ba ito. Okay? Ito IT6 at sa kanan sa IT5. Hop, ilan? 95 po mga kaibigan. Itong kinuha natin mga kaibigan, resistance check pa lang to ng coil. May coil to sa loob. Ito yun. Ito yung coil na to. Yan. Ito yung coil na to. Pag buo yan, yan po nakukuha nating reading dito. Okay. Ayan po. Yan. Resistance 96. So, ang ito namang isang relay mga kaibigan. Kung titignan nyo po yung renewing ko, merong limang paa. So, ang sa limang paa, merong IT7A ito yon sa gitna. So, ganun din sa kan it sa taas, 30 sa baba, IT6 kaliwa at IT5 sa kanan. So, ito po yon mga kaibigan, itong relay na limang paa. So, pag nag-energize itong 85 tsaka 86, itong coil, gagalaw ito, mga kaibigan. Papalo yan, pipitik yan. So, kuhanan muna natin ang resistance check. Itong isang coil, isang, isang relay pala, mga kaibigan. So, lagyan natin itong 86 sa kaliwa at ito namang sa kanan 85 so tignan natin mga kaibigan kung ilan 87.7 ohms Okay, uh, mga kaibigan itong 30 ito ang common na karamihan yan common itong 87 saka 80, itong 87 saka 87A halos pares lang yan kuha na natin ng resistance mga kaibigan O, merong resistance yan 0.4 0.3 0.7 oh, pababago yan at ito namang 86 mga kaibigan sa ground yan at itong 85 sa switch or pwedeng magkabalik itong dalawa Okay lang yan save ka dyan itong 87A at 87 papunta yan doon sa mga sa accessories mga kaibigan so dito sa ET7 pupunta yan sa horn pupunta sa fuel pump yan pwede yan pupunta dun sa aircon oh, yan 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 ang supplyan yan mga kaibigan ito namang maliit chicken din natin para malaman natin kung ilan ang resistance so itong itong dalawang to magkatabi natin yung resistance kung ilan 85.780. Okay. So, buo ang coil nito. Pero hindi pa natin na nati check yung continuity nitong sa 30 at sa 87. So, tignan natin tong, itong limang pa. Tignan natin ha. So, itong limang pa mga kaibigan. check natin yung resistance at continuity. Asimplyan uh, natin ang power. Para malaman natin kung buo yung continuity nito. Okay, mga kaibigan, ito yung resistance ng limang paa. Ha? 85 at 86. Ayan, 87 point something. Okay, ngayon, supplyan natin ng power yan, mga kaibigan. Para malaman natin kung buo yung sa 87 at saka sa 30. So, mga kaibigan, itong sa 30, lagyan ko to sa multimeter natin. 30 tsaka 87 sa multimeter okay Ngayon yung 86 lagyan natin ng battery sa negative Okay Yan Ngayon ang pinakahuli ilagay natin yung sa 85 Okay, mga kaibigan. Ayan, tignan natin ha. Tutunog ang multimeter. Kung buo at kung hindi yan tutunog, sira itong relay. So, tignan nyo mga kaibigan ha. Supplyan ko dito sa 85. So, tsaka pumitik itong coil. So, mga kaibigan, tignan nyo. Oh, 'yon. Buo mga kaibigan. So, ipakita ko sa inyo yung coil kung paano nag-energize, ha? Ganyan po mag-energize ang coil mga kaibigan ng relay. Ayun po, oh. 'Yan. Pag sinuplayan mo yung 85 Okay, ito namang apat na pa. Ang testingin natin mga kabigan ha. So mga kabigan, supplyan ko ng power itong 85. Oo, oh, buo din. Tumutunog ang multimeter. Ayan po. Buo ito. At ito namang maliit mga kabigan. Supplyan natin ng power. Okay, nilagay ko na yung sa 86. At itong kasunod, lagay ko naman sa multimeter. Okay. Tignan nyo mga kaibigan kung buo ba ito. Ayan, 87 itong isa. Natanggal yung sa 87. 7. Ah, sa 30. Okay. So, ngayon mga kaibigan, pakinggan nyo kung buo din ba ito. Applyin ko dito sa 85. O, buo din. Tumunog ang multimeter. Dito sa 30, tsaka sa 87. Ayan po. Ayan, buo lahat ng mga relay, mga kaibigan. So, yun lamang po mga kaibigan. Sana nakatulong itong video na ito sa inyo bakit tayo nag-check ng relay para malaman natin kung buo ba talaga kasi minsan hindi maandar yung makina natin at saka nagre-redondo lang ng redondo eh hindi nyo alam hindi natin alam na ito pala ang relay ang sira so ayan po mga kaibigan sana may natuturan kayo sa aking kunting pag-share ng paano mag-check nitong mga relay so at uh, mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong pagpanood. At hingi po ako ng kunting pabor, sana isubscribe nyo po ang aking channel para naman po madagdagan ng aking subscriber. At saka sana, uh, may napupulot kayong mga kunting kaalaman sa aking mga vlog. So yun lamang po mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong suporta. At uh, hanggang sa muli po sa inyong lahat, maraming salamat, bye bye po.